Hello, this is my collection. Ayan, ng aking mga ukay-ukay guys. Isishare ko po ito sa inyo ngayon para makita nyo kung ano po ang aking mga nabili or nakuha sa ukay-ukay. Sa murang halaga ay nakaroon ako ng mga ganitong collection. So guys, samahan nyo akong ipakita ko sa inyo. Hello, good morning, good afternoon sa lahat. Yan, na-miss ko kayong lahat guys. So, ngayon, isi-share ko sa inyo yung mga collection ko na nakuha sa ukay, diba? So, mag-uukay-ukay tayo ngayon. I want to share all my stuff, especially bags, accessories, belts, yan, so mga gamit, glasses, yun. Yan yung mga nakukuha ko. Even the toys, then may mga coin purse or mga pouch, yan. May maisi-share po ako sa inyo ng ganyan. Isi-share ko sa inyo yung nakuha ko after nung mga naitago ko pang mga bags na galing sa ukay. So, pag nag-uukay ka kasi, yung price niya is mas lower dun sa which is makakakuha ka talaga sa ukay kung masipag ka maghalungkat, may makukuha ka talagang mas magagandang item na gusto mo at makukuha mo sa presyo na swak sa budget nyo guys. So, allow me guys to share all my stuff from ukay. Okay? So, mag-uukay-ukay tayo guys. So, eto na. I'm back, guys. Ayan. So, ang uunahin natin ngayon ay ipakita ko sa inyo yung mga nakuha kong accessories sa ukay. Okay? So, first, yung necklace. Okay? So, may nakuha kong tatlong necklace. Tatlong necklace siya, guys. So, the first, this one. Okay? So, this is white gold. Then, ang pendant niya is jade. So, ayan po yung jade niya. So, ayan, ganda. So, mga 16 inches siya. Ay, nakuha ko lang siya for 50 pesos. Ayan. So, ang ganda niyang lock niya, guys. Kaya kinuha ko na siya nung naghalungkat ako. Kinuha ko siya kasi kinokollect ko talaga siya. Then, someday, pag may sarili na akong bahay, magpapagawa ako ng cabinet ng mga collection ko lang. Okay? So, this is the first necklace. Ayan. So, silver, white gold siya with a jade pendant. Ayan. So, next, ang nakuha ko naman is ito. Gold naman siya. Pero, ang nagandahan ko dito yung design niya kasi very rare ang niya, chain. Ayan. Ito yung niya. Yan. So, gold siya. Mabigat siya actually, pero itatry ko din tong ipatingnan sa sa jewelry shop. Ayan. Papa-appraise natin kung totoo ba to or lang. So, this is our second necklace. It's gold. Okay? Gold. Saka ang ganda ng chain niya talaga. So, nakuha ko lang siya ng 100 pesos. Ayan. So, 100 pesos lang. So, next is our Mickey Mouse. Ayan. Yan yung pendant niya. Ayan, ang ganda. Then, ang chain niya is ito. So, mga 20 something or 18 inches this one. Golden kanyang chain. Ayan. So, Mickey Mouse ang kanyang pendant. Then, eto, i-check ko mamaya yung code niya kung ano itong code niya nga. Kasi may code siya dyan, pero hindi ko pa siya mabasa or something. Kasi ang liit-liit. So, kailangan natin ng magnifying lens. So, this is the third necklace na nakuha ko. I bought this for 25 pesos. Yeah. So, 25 pesos lang po ito. Nakuha ko siya sa ukay. Okay, so bali tatlong necklace po ang mga nakuha ko sa ukay na na-select ko talaga sa
pag pipili mo ng mga items. So, next naman, yung mga bangles naman ang anuhin natin na nakuha natin. So, this one is a jade. Jade po siya na sky blue. So, ang ganda kasi ng pagka-jade niya. So, hopefully this is authentic kasi nung isinindihan ko naman siya hindi naman siya nag-react or whatever. So, I got this also for 25 pesos. Okay? So, I have also the Lucky Charm. May dalawang Lucky Charm din ako. So, this is yan. Bamboo. Natural ang jade niya. Natural jade siya. Ayan, ang ganda. Ayan. So, mahihilig ako kasi sa mga ganito. Kaya pag may nakita ako, kinukuha ko talaga. Okay? So, nakuha ko to ng 50 pesos. Sa ukay din. This one. Then, a love. Ayan. Sign of love. This is the Lucky Charm for love. Ayan. So, this is only 50 pesos also. Okay? I got also one pendant. This is naswertihan ako kasi ito totoo. This is 18K gold. Ayan. So, ito po yung pendant. Ang ganda. Naswertihan ako this time sa pag-uukay-ukay. So, this is 18K. Ayan. So, pwede ko itong ipalit-palit sa mga mga necklace ko na chain. Lalagyan ko ng ganitong pendant. So, this is only 20 pesos ang binenta sa akin ng 20 pesos. Ayan. Okay. So, 18K po to. Real gold, 18K. Ayan. Kung nakikita nyo sana yung maliit lang kasi siya. So, this is 18K. So, that's our accessories. Next is our belt. So, ito namang belt. Actually, binigay to sa akin ng free. 3 piraso to. Suot ko ngayon yung isa. Oh, suot ko yung isa. Maganda siya. Bagong-bago pa. Ayan. Binigay ito ng isang online seller ko rin na nag-uukay din siya. So, 2 belt to. Bagong-bago pa. Mga tag-in pa siya. So, it's for free. So, kinukolek ko na lang siya. Tinatago ko siya. Kasi, hindi ko naman masuot araw lahat-lahat kasi same color siya. So, this is dirty white. Pwede pang dress, pwede din pang pants. Okay? So, may 2 belts. And it is for free only. Bigay ito sa akin ng online seller na kasamahan ko. Okay? So, next is our pouch. So, this is Marc Jacob. Ayan. Marc Jacob na coin purse. So, ginamit ko na to. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi nagagandahan ako. This is leather. Pure leather siya. And this is Marc Jacob. Okay? So, I got this for 25 pesos only. Okay? So, this is my coin purse. Okay? Next is my pouch. Ayan. Nilalagyan ko to ng mga ID ko, quarantine pass, then lahat-lahat na, resibo. Nandito lahat. And this is Clinique. Clinique po ang kanyang tatak. Ayan. So, nabili ko siya ng 30 pesos, guys. So, this is only 30 pesos. Brand new ko to na nakuha sa ukay. Then, may balot pa po kasi to. Then, so, twice kong ginamit. Last week and this day, ginagamit ko na siya. So, this is 30 pesos. Clinique pouch. Yeah. Clinique ang kanyang tatak. So, we're going to the toys. Ayan. Ang toys na nakuha ko, it's 9 pieces toys. Nakapack na kasi siya. 9 pieces sa McDonald's collection siya ng stuffed toys. So, ibibigay ko kasi to sa pamangkin ko kasi napakahilig niya sa mga stuffed toys. So, I'll bought this for only 50 pesos. The set is 50 pesos. So, I only got this for 50 pesos for 9 pieces po siya.
Siyam na piraso po ito. Nilabhan ko na po ito and ready to ship na lang. Going to Bicol. Okay, so this is for my niece. This is stuffed toys from McDonald's. Ayan, so may mga McDonald's pa dyan. Ayan, yung iba. Ayan, si McDo. Okay, so eto yung kagandahan sa Okay, diba? So hindi mo na kailangan pumunta pa sa ibang stores na more expensive. If you want that item, if you want that stuff, go to Ukay. Mag-ukay-ukay na lang tayo. Makakatipid pa, diba? So, this is 50 pesos. Okay, next. Ito, yung wine glass. Nakuha ko to for only 150. Wine glass. So, dalawa siya. Dalawa po yung laman ng box. Ayan. Naka-box pa po siya. I get this for only 150. So, kinuha ko na siya. Kasi, mahal po ito sa, diba, sa mga departments sa SM, ganun, diba, mahal siya. So, I got this for only 150. So, naka-box pa talaga siya. Okay, so, ito po yung box niya. Okay. So, 150 po siya. Next is ito, baunad ko ng tubig. Mahilig kasi ako sa tubig. So, ayan. Fashion cup, ang tatak niya. Ayan. Nabili ko siya for only 100 pesos. Ayan. So, may handle siya. Then, ang lock niya ganito. Tapos, yan. So, made of metal po to. Okay, so, metal po. Bagong-bago, may box. So, nakuha ko siya ng 100 pesos. Magandang baunan. Ayan. May straw pa siya sa loob. So, ayan ang mga nakuha kong mga gamit. So, naka-box pa to. So, 100 pesos po itong nabili ko. Okay, we go to our bags. Ayan, paborito ko ang bag. Pag may gusto akong bag at hindi ko nakuha, sabi nila, sakit ko daw yung bag. Oh, true. Sakit ko yung bag. First and foremost, it's about 4 years. Nakuha ko to 2016. A selection sa Ukay. This is the Louis Vuitton. Okay, Louis Vuitton. Ito, nakuha ko lang siya ng 300 pesos. Ayan. So, bali, ilang years na to sa akin. Ngayon ko lang na iaano sa inyo. Ang tagal na po nito sa akin. Ang ganda niya. So, ginagamit ko din to everyday. Pag papalit-palit. Ayan. May mga notebooks pa ako. Diba? So, this is 300 pesos. Nakuha ko to 300 pesos. Coded po siya. May code po to. Okay. So, ayan. Yan, hindi ko mailabas yung code niya, pero ayan. Code niya. Okay. So, this is yung pinaka-bag ko talaga na paborito. So, this is yan. Ganyan. Ganyan yung bag. Okay. So, this is 300 pesos. Nakuha ko 300 pesos. Tinawad-tawaran ko pa to. Pero sabi ng nag-uukay is, ma'am, sagad price na. So, I get this. So, for 300 pesos. Pero, inabot na ng ilang years sa akin. 2016 ko pa to nabili. Ayan. So, ayan. So, this is LV. Next. Eto. Mura ko lang to nakuha. It's only 120 pesos. Ayan. Itong bag na to, 120 pesos. Ayan. Kili-kili bag. So, ito naman, ang itsura nito is ayan. So, bago pa siya, although wala siyang name na pero ang ganda ng niya kasi
Leather po siya. Ayan. So, maganda. Then, wala pang tarnish yung mga ano. So, I got this for only 120 pesos. Ayan. 120 pesos po to. So, next. Ito, ginamit ko to ngayon. Paper. Ginamit ko to ngayon. I got this for only 150 pesos. Okay? So, this is 150 pesos. Ayan. So, minsan ini-sling ko kasi two-way naman siya. Pwede siyang ganito. Okay? Pwede siyang ganyan. Okay? Yan ang mga bag ko. Hilig ko talaga ang bag. Okay? So, ito, 150 pesos. Diba? Ang ganda. Yan. Very, ano pa siya. Wala pang gas-gas. So, ginamit ko to ngayon. Ito yung lock niya. Ito yung loob. Ayan, may gamit kasi ginamit ko na to ngayon. Nandyan yung mga quarantine pass ko. Ayan. So, 150 pesos. Ayan. So, I got also Japan surplus. Ayan. Nagsusurplus din ako kasi gusto ko rin ng maraming gamit. So, I'll show you my collection din ng aking mga glass someday. Ayusin ko muna. Sa ibang araw naman yung mga shot glass, mga plates. Ipapakita ko din sa inyo yan. Japan surplus din po yun. So, ito muna po ang naipakita ko sa inyo, yung mga nakuha ko sa ukay. Then, marami pa pong iba na ilalabas akong items na galing sa ukay. Kasi, mura talaga po. Pag basta sipagan nyo na lang po mag-selection, makakakuha din po kayo ng magagandang items at sa abot ng iyong budget. Okay? So, maraming salamat po. Naway nagustuhan nyo po ang na-share ko sa inyo. Naway maging bali yung ang aral lang dito is and how to manage cost cutting tayo ngayon. Gusto mo ng bag, brand nyo ang gusto mo, pero you cannot afford at this time kasi 'di ba pandemic, kailangan natin ng budget para uunahin natin yung mga kailangan natin sa bahay. So, ang gagawin na lang natin is punta ka ng ukay, guys. Hindi ako nahihiya na pumupunta ako ng ukay kasi for how many years naman na nagbibinta kami ng ukay is eto na talaga ang buhay namin. Yan. So, itong suot ko pala. Ito yung suot ko nung nagbukas kami ng RTW na ukay. Yung mga ganito. It's only 100 pesos. Pero original Hollister po ito. Original po yan. Okay? So, 100 pesos lang po ito. Yung suot ko. O, diba? Nasa pagdadala na lang yun. Diba? Marami namang ukay dyan na makakapili kayo. Piliin nyo lang ng maigi. Makakakuha kayo ng magagandang item. So, guys, magpapaalam na ako sa inyo. And, abangan nyo po yung mga Japan surplus ko na isi-share ko sa inyo. One of these days. Ayusin ko muna po para maganda naman yung iniisa-isa natin, di ba? So, maraming salamat. Don't forget to subscribe my channel, Bicolana Mix Vlogger, and kindly comment and ring the bell so that if I had a new videos uploaded, you'll get updated on my channel. Thank you so much. Stay safe, everyone. Always follow health protocols at this time. Okay, thank you. God bless. Bye-bye.